Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open. One shot, one opportunity. Clap. Go. Hello mga kap! Welcome back to my channel! Let's go! Chasing waterfalls! Tara mga guys! Puntahan natin ngayon ang tinaguriang Maranon Falls sa Bachelor, Natividad, Pangasinan. Bago tayo bumalik ng Cavite, sulitin muna natin ang ating bakasyon dito sa Pangasinan. Tara guys! Samahan nyo kami! Ito ang munisipyo ng Natividad. Noong hindi pa ako siklista, palagi kami rito. Dito kami nagsiswimming o kaya nagbabanding ng mga pinsan ko dito sa Natividad. Kasi merong mga waterfalls dito. At saka merong malaking dam. Mula sa San Nicolas, halos nasa siguro mga 15 kilometers lang to. Mararating na natin ang falls na ito. Yan nakikita natin sa taas, yan yung Sky Plaza. Napuntahan na rin namin yan noon, dati pa. Ayan, may malaking rebulto dyan ni Jesus Christ. Pero grabe ang tarik dyan, sobra, ang hirap paahon. Kahit sa hagdan, di ko na mabilang kung ilang steps yun. Basta hirap na hirap kami dyan umahon. Approaching na kami sa may kanto papuntang Sky Plaza at saka Maranon Falls. Kaso nagdahan-dahan lang kami dyan kasi may mga bantay. May mga tanod dyan na nagbabantay. Kasi may requirements kung pupunta kayo dyan. Para magpalista at para i-check nila kung okay ba yung mga dala naming requirements, kagaya ng vaccination card, kung okay ba, kung pwede bang makapasok. At ayan na, papunta na kami ngayon sa may Maranon Falls. Tingnan nyo naman ang view sa gilid namin, puro bundok ang makikita mo, kaya ang ganda-ganda dyan. Tsaka malilim pa, kahit medyo mainit, okay lang kasi malilim naman, ang daming puno. Nga pala, medyo banayan na ahon to, tsaka salubong yung hangin, kaya kung mapapansin nyo, medyo hirap tayo dyan paahon. Sa bandang kanan ko, makikita nyo yung parang may ginawa silang resort, parang ginawang swimming pool. Pero ang kagandahan ng swimming pool na yan, continuous lang yung tubig, flowing. Kasi galing yan dun sa taas, dun sa dam. At saka galing din yan sa may Maranon Falls, kaya malamig yung tubig dyan. Dati, pag naliligo kami rito, ang entrance na lang is 20 pesos. Hindi ko lang alam ngayon kung magkano na. Kasi nag-pandemic na, diba? Literal talaga na
ang makikita mo lang dito is mga bundok kasi napapalibutan siya ng bundok itong falls na to. So ayan na guys, nandito na tayo ngayon sa entrance ng Maranong Falls. Kaso hanggang dito na lang ang mga bike natin. Hindi natin pwedeng ipasok dun sa loob. Pati yung mga sasakyan dito lang ipapark. Huwag kayo mag-alala, safe naman dito. Wala namang nagnanakaw. Basta i-ano nyo lang, lagyan nyo lang ng padlock yung mga bike. Ayan na guys, bawal ipasok yung bike, bawal din magkalat, kaya bawal dito magdala ng kahit na anong pagkain, kahit yung maliliit lang ng mga chichirya, bawal, kasi nga pinipreserve nila yung lugar para hindi magkalat. So ayan, pwede lang dito tubig, naka plastic bottle, pero paglabas mo kailangan bitbit mo rin. So yun. Sa gilid tayo ng bundok. Medyo malayo-layo pang nakarentak. Pero carry naman. Hindi siya ganun kainit kasi may hangin. Medyo malakas din ang hangin ngayong umaga. Naririnig na natin yung ano ng tubig. Yung ingay ng tubig. And update later guys. Pag nahulog ka dito, patay ka na. Siyempre ka. Ganda ng tubig ah. Maganda ka sa tubig. Ay, nagpinta. Dali. Mahulog ka ha. May trekking pala talaga siya. Kaya hindi pinadala yung mga bike. Lalaking bato. Antayin mo ako, Red. At nandito na tayo guys sa Maranong Falls. Kita ko lang sa inyo yung daan o yung parang dadaanan natin para makapunta tayo dun sa baba. Kasi malalaki yung mga bato kaya nilagyan nila ng mga hagdan. Kaya siguro may entrance fee kasi may nagme-maintain ng lugar na to. Yung LGU dito sa Natividad. So ayan guys, talaga mahirap siya. Kung walang hagdan, hindi tayo makakababa. Kaya buti na lang merong matibay na hagdan na nilagay sila.
Kung dito sa Cavite na mga falls, pwede ko siyang ipagkumpara sa Malibik-Libik Falls kasi malalaki din ang mga bato niya. Pero ito kasi meron talaga siyang hagdanan at saka merong nagme-maintain dito na mga tao. Hindi talaga pinapabayaan yung lugar. Kaya ganyan guys, hindi sila nagpapadala ng kahit na anong mga pagkain o kahit maliliit na mga plastic, ganyan. Kasi nga, pinipreserve nila yung lugar. Ayaw nilang maging makalat dito kasi yung tubig na galing dito sa taas pupunta yan dun sa baba. At saka marami pang mga naliligo dun sa baba. Yung pinakita ko kaninang parang ginawang swimming pool, ayun. Dito nang gagaling yung tubig para doon sa pool na yon. Merong area dito na medyo malalim. Pwede kang mag-dive. Pero doon banda sa may falls mismo, mababaw lang siya doon. Kaya maraming nagtatambay doon. Pero sobrang lamig pa rin. Kung pwede lang sana dito magdala ng mga pagkain, masarap sana dito mag-picnic. Ayan, no? Ang ganda ng falls. Tsaka pwede ka magpa-picture kahit nasa loob ka ng falls. Time check niyan guys, mga 9:30 or alas 10 na ng umaga. Pero yung part na yan kasi ng bundok, hindi siya natatamaan ng araw. Kaya pati yung tubig sa falls, sobrang lamig. Nag-attempt naman akong maligo guys, pero talaga sobra, hindi talaga kakayanin. Tapos pag uwi malakas pa yung hangin. Dagdag siya sa lamig. Imagine nyo na lang yung tubig na galing sa freezer. Ganun kalamig yung tubig dyan. Nag-try naman akong magbasa kasi sayang din naman, nandyan na rin lang ako eh. So, kailangan experience ko rin yung tubig dyan. Pero ganun talaga, sobrang lamig, hindi talaga kayang maligo. Nung pauwi na kami, napahinto ako dito sa nakita ko. Kasi, sa totoo lang guys, nakikita ko lang kasi to sa libro. So, first time kong makakita yung nagbabayanihan, binubuhat yung bahay. So, ayan. May ganun pa pala dito sa probinsya. So, ayan guys. Meron na naman tayong bagong na-unlock. For more video updates, huwag kalimutang mag-like and subscribe!